check tayo sa bago kong bike na Norco Range A1. 29er siya na large. Sakto lang siya sa akin kasi 5'11 yata ako or 6 black. Sakto siya sa height ko. Enduro bike siya. Tapos, since nag-lockdown, hindi ko pa talaga siya nara-ride sa proper enduro at downhill tracks. Sa kalsada ko lang siya na-ride. Pa-jump-jump lang sa humps, pa-manual-manual. So, hindi ko pa talaga kayang i-explain sa inyo kung ano feeling niya pag ni-ride sa trails. Pero siguro pagtapos ng lockdown, gagawa na lang ulit ako ng isa pang bike check naman para ma-explain ko kung anong feeling niya pag nira-ride. Isa pang special feature ng frame is yung hose rocker link niya. Ito yung linkage system ng Norco Range. Yung hose rocker link, yung focus niya, ano siya, kaya niya i-optimize yung climbing traction saka smooth descent. So, pag umahon ka, medyo napapatay na siguro yung suspension para smooth yung pag-ahon mo. Tapos naman pag lumulusong ka, stable yung frame. Ayun yung isa sa mga magandang technology ng Norco na pinoprovide niya para sa atin. So nilagyan ko din siya ng all mountain style para dagdag protection. Saka forma na din. Ito yung cockpit ko. E13 siya. Plus bar siya, saka plus stem na E13. Yung stock niya is 800mm pero kinap ko siya, ginawa ko siyang 780 kasi doon ako comfortable mag-ride. Tapos yung stem ko, 50mm yung reach niya kasi nga medyo matangkad ako tapos mahaba yung arms ko. Ito naman yung brakes ko na gamit ngayon. Stock siya sa Norco Range pag binili mo. Code R siya na SRAM. Tapos yung grips ko naman, ODI siya na Vans. Ito rin yung grips na gamit ko sa may gauge bike ko kasi dyan ako comfortable. Yung group set ko naman, yung shifter ko, SRAM NX siya. Stock din siya sa may Norco Range pag bumili ka. Tapos, SRAM GX na RD. 12 speed siya. Tapos, dito naman tayo sa may wheelset ko. E13 LG1 rims. Enduro saka downhill specific na rims. Kaya nakakabit siya sa enduro bike ko. Same as doon naman sa front wheelset ko. E13 na LG1. Tapos, yung tires na naging kumpante talaga ako mag-ride ever since yung Assegai na Maxxis. Sa build bike mismo ng Norco Range A1, meron na siyang kasamang tubeless valve. Para pag mag-tubeless ka na, pwede mo lang gamitin sa E13 na rims mo. E13 din yung tubeless valve na libre sa kanya. Pero since naka-lockdown kami dahil sa COVID quarantine, hindi pa namin kinakabit yung tubeless valve kasi parang masasayang lang ata kasi matutuyo lang yung sealant tapos di naman siya magagamit. Siguro pag makakapag-bike na, pag pwede na kami mag-ride sa mga bundok-bundok sa trails, tubeless ko na siya. Tapos gagawa ulit tayo ng isa pang bike check, bike review naman gagawin natin. Mas ma-explain natin ng Norco kung paano siya mag-ride. Paano siya, ano feeling niya sa jump, sa trails, sa ahon. Dito naman sa may cranks ko, descended siya na turbo tube na naka-SRAM dub siya. Since magsiseryoso na ako ngayon sa enduro racing kasi papasok na ako ng elite. Nag-clips na rin ako. Yung suspension ko naman sa harapan, RockShox Lyric siya na 2020. 170mm siya. Devon Air. Tapos yung shocks ko naman sa likod is
RockShox din siya na deluxe. Tapos in-upgrade namin ng spring ng Nook-proof na 550. Ito yung dropper ko na kasama rin sa stock ng bike. Trans-X siya. Tapos yung saddle ko naman is SDG. Kitang-kita na naman slick yung design niya, kaya maganda rin talaga gamitin. I would like to thank Norco Philippines for providing me with a food bike, the Norco Range A1. To Bike Hut PH for providing me with my E13 components, Fox Philippines for helping me look fresh in the trades and at home, and to Attack Philippines for providing me with my freeride shoes. And until the next bike check, bye.